Hi guys, good morning guys, good morning. Andito ako ngayon sa shopping mall sa Big C. At ako'y mamimili lang ng kunting supply para sa bahay. Naubusan na kasi ako ng tea. Good morning nga pala guys, welcome to my channel. This is Kalog'sTv Travel. At galing kasi ako immigration kanina, so napadaanan ako dito sa mall para mamili ng mga supply. Ayan, hahanap ako ng tea. Yung aking paboritong tea dito, nasaan ba yun? Titingin ako ng mga kailangan ko sa bahay. Ano kayo yung kulay sa bahay? Tea. Ano ba yun? May nahanap ko dito ng tea. Maganda yung nabili ko dati. Ito ba yung maganda? Doon natulog ko siyang ko. Gutom na ako. 20. Ayos na yun. 83 sa 160. Yakult na sila. Ito na lang. Pamalik sa Yakult. Guys. Ano ba masarap? Para sa bahay. That's milk pala. Skim milk na rin. Ito masarap ito. Ano masarap? Lactose? Ayun, para sa tinapay ko. Egg pa pala, egg. Gusto mo na egg. Egg size Fasten, 65. 66. Hindi naman naubos. Ayun. Ito, masarap ito. Makerel. Guys, yun o, makerel guys. Alamelo. Sweet. Yan. Mahal ang kilo ng pala. Silig ko. Ito yung laki. Guys, may madain sila ano. Ito na yun, mahal. Oh, ito masarap. Kasi kain. 113. Ito yan. Ito po. Shopping. Binili mo tayo guys. Punta dito. Oh, ito, salmon. Ayan po, salmon guys.
Ayan po, bread. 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 Ipulo ng tiyan ko at gutom na. Ayan mga pang Christmas. Oh, dito sa fruits. Fruits like fruits. Fruits. Oh, wala sila. Wala silang. Watermelon. Ay, papaya. Papaya. Ano ba yung wala doon sa bahay? Hindi ko lang ano. Oh, ito pala. Ayan, mga chocolate. Uy, Ferrero. Oh, bung sayaw. Ito para sa'yo. Para pang sa Christmas. Pang regalo. Van Houten. Ito, maganda ito, oh. Almond chocolate. Bili guys, bibili pala ako isang sakong bawang. Kahit na ito, meron na ako. Bili tayo. Ito, ano doon. Nagsibinas doon. Ano ba ko lang doon, Ito yung ako ng mga gusto. Oh, may french fries pala ito. Ano ba kulang ito? Meron ako papaya, itlog, gatas. Ay, yun pala naman sa tinapay. Ano naman. Saan ba yun? Pala naman sa tinapay. Oh guys, pala naman sa tinapay guys. Pala naman sa tinapay. Tinapay pa more. Sandwich bread. Saan yung sandwich bread nila? Dito. Ayun. Ano yung masarap? Pina? Nutella? Dito lang ako sa Star Margarine. Sarap siya. Star Margarine. Punong vitamin. Bakit ba? Bakit pa wala? Oh, yan ito, mas takpoy. Sino gusto mo mas takpoy dyan? Oh, bukayaw. Para sa'yo. Para sa mga baby. Teacher Arlene. Bili nga kita. Ano ba gusto mo? Ha? Bili lang. O gusto mo na malaking Christmas tree? Magkano yung Christmas tree? Christmas tree for 1,090. Dito sa maliit 599. Pwede na ito. Nakalas na. Pagkalipas naman ng December, tatanggalin. Sana ba ako? Magkano kaya ito? Baka sure yung aking cash dito. Naku, dali na. Tama na. Tama na. Ito oh, yun. 1,029. Para na pang Christmas gift. Bibili pala ako dito ng sa pharmacy. Yung pangusad. Ito din. Ano sila yung balsid? Sa lumpas.
Hey guys, babalik pala ako dun sa itlog at yun palang binili kong itlog ay buy one get one. Ang hirap kasi di natin naintindihan yung nakasulat. Yun naman pala ay buy one get one. Buti na lang sinabi. At least marami-rami ng itlog ko. Guys, yan po oh. Ito pala yung buy one get one. Ayun, may nakalagay naman pala oh. Ayan oh. Hindi nagbabasa kasi. Okay guys, this is for today's vlog. At sana magustuhan nyo yung aking video. Kung nagustuhan nyo naman, mag-leave kayo ng comment sa baba. Sinong gusto nyo ipa-shoutout. At huwag nyo kalimutan guys, i-click ang subscribe button at notification bell para magiging updated kayo sa aking mga bagong video. My videos normally po ay more on travel vlog, but ngayon duman kasi ako ng immigration, so duman na lang din ako ng grocery para mamili. Ayan po. Bye bye guys. Sana panoorin nyo yung aking mga video. Okay, kapun kap. Ayan guys, yung aking nabili guys. Bigat pala ito. Sige ako dito ng mga kakanin. Kakain mo na ako dito. No. Battery low. Battery low. Milk tea. Chai yin. Kalog. ไม่ใช่ ไม่เอา only milk tea Milk tea, only milk Yeah, tea, yeah. okay.